Hi guys! Welcome back to my vlog. So hi guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko pakakainin ang aking 1-month-old puppy. So, hindi pala to sa akin guys, sorry. Ito pala yung guys ang aking inalagaan ng mga pugs. So, yan na sila guys. So, medyo madungis lang sila ngayon guys kasi hindi pa po sila nakaligo. So, bukas ko sila paliliguan. So, ayan guys. Ayan sila. Ayan yung mga pugs na ilagaan ko. Super cute. Hindi akin to guys. So, pina-adapt lang po sa akin. So, ayan. Bali guys, ituturo ko sa inyo kung paano ko sila pakakainin. So, para magkaroon kayo ng ideas. So, ngayon guys, nagbabad ako ng dog food. Holistic puppy yung dog food nila guys. And then, meron akong milk. So, ang milk na pinapainom ko na sa kanila ngayon guys is goat milk na po. Kasi pag goat milk guys, pwede na pag once na sila ay kumakain na ng dog food. Kasi hindi na sila, hindi na basa yung poop nila dahil may sulit na silang nakakain. So, ayan. So, pwede na pala sila guys kumain kahit hindi mo siya dudurugin. Kaya na po nila. So, sinubukan ko ngayon. Kaya na kainin ng pug. Yung puppies guys, kahit ganyan siya. Huwag nyo na pong durugin. Basta po, ibabad nyo po sa mainit na tubig yung dog food para lumambot. So, ang ginawa ko guys, 2 kutsarang dog food. At nilagyan ko ng milk na konti. So, ayan kasi very spoiled kasi to guys sa may-ari. So, nagsusupply po talaga siya ng gatas sa kanyang mga puppies. So, ayan. So, ngayon guys, ipakita ko sa inyo kung gaano na sila katakaw kumain. So, ang ginawa ko guys, 2 1-month-old, 2 kutsarang dog food para po hindi sila ma-overfeeding. Hindi sila ma-overfeed kasi hindi rin maganda guys pag overfeed kasi magtatai po sila. So, ibig sabihin, hindi po maganda ang pagdadigest ng foods sa tummy nila. So, tama lang guys, huwag sila masyadong busugin. So, ngayon, 2 kutsara dog food. Ayan. So, sinukat ko kasi guys para ma-estimate natin kung gaano kadami ang nakain po nila. So, ayan. So, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano sila kumain. So, ito yung mga pugs na inaalagaan ko. So, kukunin na sila pala guys di Sunday. So, kukunin na sila sa akin. So, ayan sila. So, cutie. So, ayan. Pakakainin na natin. Actually, guys, yung 2 nakakain na. So, ito. Tingnan nyo guys kung gaano na sila katakaw kumain. Ayan. Ayan na. Kulang na lang guys, isubsob nila yung mukha nila sa dog food. So, ayan, ganyan po talaga guys. Pag once na nagpapakain tayo, nagpapakain ako, dungis po talaga nila. So, ayan. Super takaw. So, 2 kutsarang dog food lang ang nilagay ko guys. Para hindi sila ma-overfeeding. Para maganda ang pag-digest ng food sa tummy nila. So, ayan. So, 1-month-old. So, ngayon guys, ang mga pugs pala, maliliit lang talaga sila. Sobrang liit. So, ayan. Na-deworm ko na sila last Sunday, guys. So, next deworming nila is this coming Sunday ulit. So, ayan. Sobrang takaw ang baby namin. Sigurado yung si ma'am, yung may-ari nito nanonood ngayon. Hi ma'am. Ayan na po ang iyong babies. Ayan na po ang iyong mga puppies. Very, very takaw. Sobrang takaw talaga nila guys. So, ayan. Ayan. Gusto na lumihin. So,
very cutie ang aking baby. Nagmamadali yung mga kapatid niya guys. Kasi gusto na din kumain. Nakaabang na. Nakaabang na ang mga baby. So, ayan. So, kailangan kasi sila guys hindi on. Meron po talagang matatapon. So, kailangan po, meron po kayong malinis na sahuran para at least hindi masayang. Kasi ganito po talaga sila pag kumain. So, ayan. Estimate nyo rin guys, pag alam nyo busog na, aawatin nyo na po. Kahit gusto niya pa, aawatin nyo na para hindi sila ma-overfeed, lalo-lalo na yung pag matakaw, gusto pa rin kumain kahit busog na sila. So, ako inaawat ko guys para hindi sila ma-overfeed. Pag ganun mo kasi guys, pag hawak mo kasi sa tummy nila, maramdaman mo kung busog na talaga sila kasi lumalaki yung tiyan nila. So, pag hindi pa, yun tuloy pa rin. So, 2 kutsarang dog food. Lagyan ng konting gatas. Goat milk, kasi mura lang ang goat milk guys eh. Sa Shopee, may nabibiling goat milk sa Shopee guys, mura lang. So, ayan. Sobrang takaw, buhay na talaga sila. Kasi yung dinala to dito guys, ayaw dumiti. So, ayan, nakasurvive na. So, ibig sabihin, pag kumain na ng dog food, buhay na talaga sila. So, ayan. Ang tatakaw ng mga babies ko. I-vlog ko din guys kung paano sila paliliguan para magkaroon kayo ng ideas. So, actually guys, meron na akong vlog video sa baba doon sa paano paliguan ang 1-month-old puppy. So, ngayon, iulitin ko guys. Ipakita ko sa inyo kung paano sila paliliguan. Kasi first time kong mag-alaga ng pugs. Kaya, sobrang tuwa ako kasi kahit sa hindi ko inakala na makapag-alaga ako ng pugs. Yan. So, isa sa dreams ko kasi guys itong pugs, kaso hindi kaya sa budget. Super pricey. Kaya hindi ko inakala na nakapag-alaga ako ng pugs. Naging yaya ako ng pugs. So, ayan. So, makikita guys, busog na siya. Makikita sa sobrang cool. Pag hawak mo kasi guys, parang hindi pa. Ayan, pakainin mo po ulit. So, actually, nakasukat naman yan guys. 2 kutsara naman yan. So, malalaman mo naman kung busog na talaga sila o hindi. Basta guys, ibabad nyo yung dog food sa mainit na tubig. Tapos, para lumambot. Level nyo lang guys kung gaano kadami yung dog food. So, i-level nyo lang po yung tubig para lumambot. Mainit na tubig guys ilagay nyo para lumambot. Para hindi po sila mahirapang kumain. So, ayan. Ayan na. Ganito talaga guys pag nagpapakain. Meron po talagang natatapon. So, kailangan talaga malinis ang paglagyan para hindi masasayang. Kasi sayang, sobrang mahal ng dog food. Mas mahal pa sa bigas natin. So, ayan. Ayan. Ayan sila. So, ang vitamins nila ngayon guys, tuloy pa rin ang vitamins nila. Kasi very spoiled ng mommies nila yung babies nila. So, ayan yung vitamins nila. Pinaubos ko na lang yung puppy boss guys para di masayang. So, ayan. So, kitang-kita na. Busog ka na baby. Ayan. So, pag busog na guys, aawatin nyo na po. And then, kuha na po kayo ng next. So, ayan. Ito, dagdagan nyo na lang
ulit ng isang kutsarang dog food. Ayan. Kanya isang kutsara, guys. And then, lagyan nyo ng milk. So, ang milk nila, guys, na ginagamit ko is goat milk. Naka-goat milk sila ngayon. So, ayan. So, mura lang, guys, ang goat milk sa Shopee. Nasa 180 lang. Marami pa. So, ayan. Goat milk. Pwede naman, guys, huwag nyo na pong gatasin. Pero kung meron kayong budget, yan po, pwede nyo pong gatasin sila. So, kuha tayo ng next. So, ayan na sila, guys. Nakaabang na. Ayan, ang mga babies. So, cutie. Next. So, cutie ang baby namin. So, ayan. Pakita natin, guys. Ayan. Super, ayan. So guys, thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel for most videos updates. God bless.